Sa last upload video ko, mga kaagapay, sinabi dito ni Kuya Val, na isunod niyang alisin ang mga Kalingap reactor. So ito na, matapang na sinabi ni Kuya Val Santos Matubang. Sa lahat ng Kalingap reactor, ay pagtatanggalin na, at hindi lang mga reactor. Pakinggan po natin ang kanyang panayam, bago po tayo magbigay ng opinyon. Marami dyan mga nagpapanggap na Kalingap pero ang pakay po talaga nila ay manggulo. Gamit ang mga love team. Kunwari po mga fanatics pero ang pinaka-purpose nila, guluhin ang Team Kalingap. Sa magandang programa po, pagtulong, paglingap sa ating kababayan, na silang guluhin, pigilan ang ating programa. Ginagamit yung mga love team na yan. Rochelle Love Team, Edrica Love Team, Adrian Love Team, maging yung ating bagong gagawing love team po na Pampagod Vibes, gusto rin nilang pasukin para guluhin ang Team Kalingap. Magsilayas kayo. Wala kayong puwang sa mundo ng Kalingap. Hindi kayo mga totoong Kalingap partners, Kalingap subscribers, viewers. Kayo po ay mga nagkukunwaring Kalingap. So ayan nga po marami daw nagpapanggap na Kalingap, pero ang pakay daw po nila ay manggulo. Ngayon ang akin lamang po, kung hindi po siguro na uso ang mga love team na yan, sa Kalingap, siguro walang grupo ang mag-interest na bumuo ng kanya-kanya nilang manok na hinahangaan. Ang masaklap po dyan, Mapa Rochelle Love Team, Edrica, Joran at Edran pa yan. Sila ang hindi nagkakasundo, dahil iniisip nila mayroon po kayong favorite na tandem. Kaya ang nangyayari sa mga bumuo ng love team groups nagkakainggitan, imbis na magkaisa sila. Kaya sila ang nagkakasiraan, ang maapektuhan po dito, ang Kalingap at ang inyong biniblog na tinutulungan. Ngayon ito po, ang desisyon ni Kuya Val, pinapalayas na niya ang mga bubumuo ng mga love team na yan, at wala daw kayo puwang sa mundo ng Kalingap. Ngayon po, gaano maapektuhan ang mga views po ng Kalingap, ngayong pinagtatanggal ni Kuya Val ang mga sumusuporta sa kanilang biniblog. Subalit, ang inyong motibo po, ang inyong layunin, ay sirain, wasakin ang programa ng Team Kalingap sa pagtulong at paglingap sa kapwa nating Pilipino naghihirap. Ginagamit nyo ang Team Rochelle para usigin ang ibang Team Kalingap partners, husgahan at hamunin. Ay walang ganyan mga kaibigan. Kung kayo po ay tunay na Kalingap partners, hindi kayo ganyan sa mga Kalingap partners. Pati kami, inakaaway ninyo. Kayo ba ay galing sa ibang community o galing sa ibang planeta? Hindi kayo tunay po na Kalingap partners. Hindi kayo mga Kalingap. Kayo ay mga nanggugulo at mga wakwak sa Kalingap. Sila daw po ay hindi tunay na solid Kalingap, at nagpapanggap lang daw ang mga bumubuo ng love team upang sirain ang programa ng Team Kalingap. Sa tingin ko naman po dyan, lahat ng love team groups ay galing sila sa Momigs community at nagsipuntahan po sila sa Kalingap. Hindi lang po mga supporters pati mga vloggers na nasa GC ni Madam Bopol, galing sila sa Momigs. Kaya isa din po ang pagtuunan nyo ng pansin mga yan, dahil balang araw sila ang magmumura sa inyo, kaya ko nasabi, dahil nakita ko na yan. Ngayon masasabi po natin na, sa lahat ng bumuo ng love team groups, ay sila ngayon ang pinagtutuunan nyo ng pansin, dahil sila ang tunay na nagugulo at tunay na wakwak ayon po kay Kuya Val. Idagdag ko na rin po, kung pinagtuunan nyo na lang po sana, ang tunay nyong adhikain na tumulong sa mga mahihirap, mas okay pa po yun. Hindi po yung ginagawa nyo, sa inyong tinutulungan, ay pinagtatandim nyo, sa mga K-boys at may kilig na nakikita ng mga tagapanood. Kaya para sa akin, hindi po nyo masisisi, kung sila ay bumuo ng love team din, kaya kinilig sila sa napapanood nila. Kahit sabihin po natin pang pagod vibes lang yan, kaya marami din pong netizens, na hindi sang-ayon, sa nangyayari ngayon sa programa ng Kalingap, kaya para sa akin, huwag po lahat isisi sa mga supporters ang nangyayari sa kaguluhan sa Kalingap. Mayroon din po kayong pagkakamali,
na hindi nyo nakikita, ito lamang po ay aking opinyon mga kaagapay. Pero kung ano ang desisyon po ni Kuya Val, dapat natin igalang at sundin.